Kuna uri nga tabong nga tatapos inda buya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakaisi pong. Anak tapos iyo ay suam. Ayaw na bibiti Yesu na ko yung minday kayo. Bibiti yung kami ni Kapan. Kuna uri nga tabong nga tatapos inda buya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakaisi pong. Anak tapos iyo ay suam. Ayaw na bibiti Yesu na ko yung minday kayo. Bibiti yung kami ni Kapan.
Unauri nga tabong nga tatapas in tabuya. Ono pong ampong inumaguri men kasama guri. Matakay si pong. Anatapas iyo ay aswam. Ayaw na bibiti Yesu na ko imintay kayo. Ibitiin kami ni Kapan. Hey, what? Hey, Testing. 1, 2. testing one. Hey, Test. Test. Test, test. Test, test. Didn't come here to ask you for anything. I just came to talk with you, Lord. To answers a million prayers or more. I forgot to thank you for. I just came to talk with you, Lord. Maybe tomorrow there'll be trouble and sorrow, and 1,000 teardrops may fall.
Ei, aya sis karapaya kan de ko so fum tari ka yo. Tatay yo sa busi kan ko rubu ba kan ako yatim song. Sa busi kami ka makira kita mo ikay tayo. Dapat Chest. My chest. My chest. Testing. My chest. My chest. Iganda kina haran Yesu Kuya ometa ikapene Yaitera wike komena ya Taye kina Yesu Iganda kina haran Yesu Igaro ko
arua Yesu ayaunigane Yesu ina usu ona mutaekina mahali Yesu Haram temaka. Yesu kumaka. Ayo, pes inda bakain korupu. Den daya tim song tetairi kayo. Sama ako kari te para ni pusimay may mga may kay na ko imita nungora nagige amin na yon to puno. Na ko ya nagi Ronira timaton Ronira yon te Facebook YouTube tetairi kayo. Tetaya yo si sinang tauron pusimaya. Ara sa kabarabaran tetairi kayo. Sa bubusin kami sa takataka meterawo sa tauron ng ora. Sa busia, alas sa kabara-bara, tartake ang gawin tayo kayo, kapes na.
Aye, sa mga kamauri na naman tayo kayo. Kora kandan pa ni Mauri. Kandan pa ni Mauri. Ina para. Anya ka meu gide. Meu dena no, meu da pana. Ay ron sa mga kakukurin tayo kayo. Kura tiyang kaya kuri may tero tayo pangay kuri kakara ututan simsim takara umangki ngay no. To amangki pong ni kara ko tangay na yo mas kakaya tayo kayo ba. Panintay mo ni kapanin kora sa mga kunan panin ko may nabandita uraran na nataya katiyaso. Yagitawin ko agyogia. Ayagin ba tebuha karo komi? Baka makino ko nungura panaw. Makamdo ko baka nungura na nataya katiyaso. Tatay ni kayo, tatay ni kaya lang kakawak. Manaron na ikakinang kipong, sinana ko ng kay Nora, tekay sila ni kanikina. Kunwari itapen tatagin ng tayo na ko pa, sipuntapen na ko na ko, sitapen ni Bilibili, sitapen ni Magurin, koroya, arawake, kakakokoro, ikarang na mais, yay tepay yayasandik. Yay pa yasagin ang daray, ay kay, apon karawan nurori, at tatay pa, iyakan. Tatay yaskariya riya. Tekay sila ni kanikina. As nanuri ang tayo. Kung amata, amais, tukura kay kama kung tubong ngayon. O kakaya batara ka nung nanaligin tayo ngabong, kaya kung tatay yan arok. Ano aw tayo yan dungurong ay karang inamay, simantiwan na bayo, bayay karik, itabuha ka, tiranarik. O ako na ginano yan tamako. Makuno na tayo para, iyaki, kamakuira. Iyaki kunan ka kamakuira tayo para. Matapay para ng iskiroy ba, iyang anira kawaira. Iyang anira bay, tekan bay, ikanarik. Pasinaki, tabi-tabi yay. Sinaki ka makakiyay. Sinawuri nga ba, makatetekan. Takay silan ka ni kina. Yasuna kaya marurun tayo kayo, takay silan ka ni kina. O takay ni kina yu, takapan niya ni kakawak. Pakalano ba sinuri ba takay sila? O itakapan niya. O nano na, akya na pa imuina. Sinatataro. Tamara ko mong damaga. Sabu siguro ng dami, maradami hindi ko naman, dami hindi na bakaw, dami hindi tayo pa. Pako na Ronnie, Ronnie ang mga matay kayo, nakabanay kahaban ng nungura, hindi tayo di kaya. Sagis siya ikaro ko yon, kurubu yan, the tento yon, the bono, ang tabon ako, ilari kita ikay, mato ko na kinapay kaungura yon, delirio yon, FM 89, the tayo di kayo. Sagis siya ngayon, deso may inapay kaungura, nara live stream, yon, Hope Channel, kirapas, yon na YouTube, o yon na para Facebook Live Adventist Hope. Sa bubusi mo, nang kakapaya yan, kapanina nun tatay di kayo. Kapaya am tek, pinakuko na am tek, o napunong way am tek. Hintayin ako, papun may rom. Ako na nga nila, tukura-kura ni kapani, natuko na anong uraan am tek, o karikis pangaray, kakakawagin tayo di kayo, pasan ako'y mayroon ni Yesu. Amen. Takay sinan ka ni gina. Kunta mo naman ko ron da kasus, takapani ni bogin tapay para, tisamari yung tapog yata pay para, o tete, teswaye. Inuniwan natin sa kasus. Makuratawa na tiki buwan na Isua. Enangin ako may manang. Awa na pene mata Noria. Awa kaya wari ana Noria na ba? Awa na pene tangkay non na ba? Noria, enangin ako may manang raw. Ayuta ka ba na kaurong niya kakawag? Enangin ako may manang. Antay tuway. Tuwari po to in the universe. Tuwari sakito kita dagan at sakari kapay. At tuwari anapay tiyo anapayo. Anapayin ko. O anapayin ngayon na ba? Natay kayo. Enangin ako. Enangin ako may manang. Unori, ay mo na ako ang urata ka ba na nibogin na payo para? Mat, titaya mimitong. Ay okay ni Yesu. Takosas tamakuratuwa na Yesu. Unori, enangin ako may manang. Anapen matan Nori. Kunori ka na ba? Enangin ako tatayari. Ano ko Yesu? Iyakita kinakibangay. Enanori at nawa i Amerika. Enanori at nawa CBS. O kito iya. Iyak. Anapen mata. Anapen mata Noria. Kuna Noria, Nanoria, Enanoria, anapen Noria mata. Tatayari okay ay. Enangin ko kong ura. Tamakura ano wabuin mawawa. Tagi po ano wabuin. Takosas sinabi. Tuwari ko si Baykay. Ikangay. Yahweh tatando ko. Amene. May tehuya a Yesu. Kunuria, eko kogyo ko kititeka. Hindi pa ipara. Ay Yahweh tatando ko. Yahweh tatando ko. Yahweh tatando ko. Kunuria ka na pa iyay titeka. Eko kogyo ko kinti pa ipara. Nano na. Iyay tipaya kakawag iyay. Ikarawagin ka suru-suruwag. Yahweh tatando ko. Iyakiman ka nga. Yahweh tatando ko. Yay tipaya ko awan titekan. Nano na Yesu yapon wa tatando ko. Kana ba sikarawan yang oya. Wa ko ra titeka wa ko. Oto kanda
Tete kaya kan. Ayaron na yo. Para na bangkay detay. Dapat matitikan. Pa! Yara para ako na ng kuro. Diminis, ng kuro tiyaw. Nang tapanin tepong. Raw. Yaki, raruan. Hanya kakin de para kain. Yaki nakikain. Para Noria iya wata tandok. Waya ko rata tayo waya ko. De para nan. Kwa kaya tayo ipanaro ko imaranan na nga. Ikay. Naro ko. Yay takakuwan tayo para yon do ko ni Yesu ayakan. O sinakangan na tayo payakan do ko Yesu. Tira takan kina asinata yay payapun kan do ko na. Konoria. Sakit si pangaira si tapakati sa siragyan. Bata pa ka na pati sa siragyan na rin Yesu. Nakoy nandang mga ariyor bata. Oo, tapon da nga dirigin ako. Awaro ko yung ni Yesu, aray ito kawata ko. Siragyan. Tamakuro ang matayo, tamakuro ko binago, takibutin mo. Ang kita ka kayo, ang damang wari-wari bata, awan ako'y na naririin, kaya ako ro, awata ko. Kuna suwangira, paano ko nga ipaikan? O tira ka ni kinayan dokom, matukin non nabaraw, wawapay, ay ka tira-tira ikay, tira ka ni kinayan nokim, at ka wawa. Ano nga itukin non nab? Ano na pa, ay ka waway ka yatoma? Kani kinayan do ko na, o itukin na ba on na? Matayo wapoy mawa, Yesu. Yaga kaya na rin, tekin kani kina, ira kayo ang wapoy, may sina. Yon mga kina. Detayara ng mga kiyay, o nakos, kani kina, kani kinayan ka wakin Yesu. Monte lang ni kakawag. Sinariya yung taraya, asan di kagayasway, iyay narikiran na para pwede kira kita wakya. Yesu ay po si tekan bayay ka nariki. Ni baka ni Yerutaram, ane temon bay. Te parosa. Deriki 70-80. Mapaya kaya na pundi kinabantukin no na ba. Uwa. Damakuro at tekin dan kaparan ako Yesu na ko yan nariri inda tayo ay. O yan at yan kanikina yon okay na. Kanikina na nung tawagin naro. Kanikina na nung tawagin tao teka. Kanikina na nung karikibay. Kanikina iro ya tabotan namat ang koyo ngay. Ngay na ni kapane ikat tabotan namat. Anay ay kanikina ni kapane iro. Saro mo ta kanikina ina tuwagin naro. Kuno ra Yesu ya kaman nang ata kanikina. Anay ay tapay ya nariki. Ina tuwagin naro diyon na bayo. Ay ta kun tamakoro ano wapi mawan matayo tiki buawan ko nemaw. O Yesu wa kaya kanikay kam natara-tarain kami benagi pura-purain kami o mata. Paniyan na nakumay, naraw, amatay kabas, awan na kangay, te Kristo ngay. Awan na yan na puro-puro, amatay kabas. Kung niya, ite Yesu, ite Kristo. Panpongay ka kay sila, imahin no kina, o anay ito ko na kay ka na tira, kaya na kangay, te Kristo ngay. Yay ka na daw ba, Kristo waray-raya, Yesu waray-raya. Ite akin na Yesu. Yan ang may sana, tira kin na ran Yesu. Yan ang may sana, tira kin na ran the Christian, may Yesu. Si penin na, atayan ka pa na. Si penin na kakuhaan ka pa na ngayon kagirisan, arapo to Yesu. Mate akin nakikay, paan ito pa yakawi. Anaro ko naran Kristo. Anaro ko Kristo ni Kevin. A promise ni Kevin, di ako nabayo. Tanan counterfeit. Tanan katoto. Sakit tanan original. Daw, ita ko Yesu wan buong ay kakaisra. Imain no kina. Awan na ko Kristo ni Kevin. Yara Yesu kaya takin na panaro ko Kristo ni Kevin. Paano yan natira kita yan Kristo ni Kevin. Ma-promise ni Kevin. Awan na nakosi kanikina ay kapapaki. Mapahay ni kamimi. Awan na puro-puraya kiyari niya ki. Nga na ako na yan. Kuno nga na ano paro ko to kaya kay. Eto ko na kaya ito pa. Ngaya Kristo. Awan na ko na puro-puraya ito buto namin. Ay takin na kay. Tukurak. Aki tukurak kiyari niya ki. Tukurak kiyari niya ki. Tanan very elect. O tanan very elect. Tukurak. Aki apon nang mantuato antiyaro. Ako na hanap ni paka. Kananuri kami miye kay kita yan kakaya kakaro. Kiri ito kurak kikataw ba Kristo ngay. Pare na tira ki promise kay. Ana tira ki pangwang ay Yesu. O sinanuri. Ina ko na kipen nano ya deboton na materi tan kay dirin diaron tebong ngay. O na kay riyan ako ama tan kaban man na tayo ka Yesu. O ni mama na yan man karawan da yan kanikina kita yan kakay.
ni kamimi ay kamais. Raw, kanaro na pa karaw at kakaituan at yaw mata. O sa kinano na pa ay mayroon tiyaswan na patakakayan. Patatan ni kunan karaw na patakakayan. Amen. Kamuri nga, mote maron. Kaya ko'y imatante, tuya. Naigubita, arita paro. O ikapakano ko. Aron, o kipakato ko ari, o ergi na patinayat. Tira, karaw yan na ipunga. Paro. Akapakana ba ako yo, ergi na papanayat. Tatan ni kunan karaw na patakakay. Masya kita kakay ni ko, but the counterfeit, aki ko nak. Irong tiyaswa. Pa, makari ki tiyaswa. Makari ki tiyaswa. Poni ay makari ki ako na karaw at kakain na ba. Ita ko tapay para ba tam na ikapwa ka kita imunyo. Ako na ban karaw ikakay. Takosas na makaro tabi maano o tiki pa na tabi mao. Papuntam na iya tay imunyo. Ay kakaraw ikanikina. Ay kain ako yawan no na bani. Panay ko siya na kung tabuakan. Tabong hari kakan na to. Ari anabong tiyaswa. Amuan kakan na to. Amuan damak. Raw, tam niya tayo imunyo. Tanan, tam niya ikabubuha kay kakakaroy tayan kakayay. Ngayon, sinagi kakakawaway tayan kakayay. Ang anaro ba karoy kakayay taman? Mayroon diya siya tuwa. O sagay tayo, yay po ni mayroon taman narik. Kakamakulik. Ari ako hindi kibayay kakiraroy. Sinagi mama na nan. Sinagi mama na. Tara-taray ko. Pakanano pa yay tanday na intero. Ay kanakain ko na ko man na tayo kateswa. Tara-taray ko. Tara-taray ko. Pakawaim do ini meu, akawaim do ako natang ayay to kuwawa, makawaim ni kuwawa. Ano tayo katiyasyo? Sinaking mama nenda yan kakay. Itira kita man na tiyama tayo yon sa pan Shoko Asara. Shoko Asara. Ngero ko ito, ngay de Kristo. Ngay de Sibu de day. Wala na tayo katiyama tayo. Ipon claim ito, pangay de Sibu de day. Tangaraw barwa wimauwa. E por esse ano porque Deus matayo. Ito ko ba de Kristo ngay. Ilaw at rin min kuryente po kayo ke por esse akin. Anak ko ra kituway kikain na naarawan ni. Kasi na ngona ba de kaya ka mama din tapon train do wana. Tangaw ni matanin ang Deus matamat. O ilaw at nga Deus matay. Eh kuwak. Hindi makuryan. Iaki ako kanuhan to akin naroy. Ay arapatan de Kristo, ikakamaru arapatan de Kristo. Itaw ba si budete ngayo, siri. Daw sinaki mama na. Sinaki mama na. Baye kari. Ipo ko yato ko kay kako, sa daw ba Yesu ngayo, tiyo mata nang akangay nang menarikin na kaya na, tiyo mata Alan Miller. O ta kami mingan anateka to Alan Miller. Bata ko Alan pangaya Kristo. Ngaya Yesu, oya karakinita ya kentemuan bubuan diriki. Ngaya mariri, bayak ya kakaro ya nariri Yesu, oya ngaya na baibo ko ya. Ayak ako rakit ya kakin nama tayo. Upon the way, anay Mary, ita ko na pabangayan ni Mary at yung makitara. Tandi rin mo yun na ba Yesu, ari diay na ba naman na, arang irira Yesu. Ano ya pun tema tuway pun mew na nata Yesu ani ni Maria makita pun kanuan ba tuwag ya na nata Yesu ndo mon buwan ni. O an na pa ya ta yakin na to kay bangay arapatan nak. Ilu ya to korak. Ake kain ndo mon buwan ni. Kain na naro Yesu. Yaki ako ken. Ay ta wana ta kan na tuway Alan Miller. Iko na million no mata ya ko na anta ko pa Yesu ngai. Apun pun nangi ya ka wakinak. Ibugin kata na kiya. Me inapondia iniya itiman na ibu akora. Yesu. Wala. Ito ko duway ba yan inapondia iniya itiman na ibu ko ya Yesu. Ika nga nataya ngay. Ayaw nataya kano. Alan. Ika nga nataya ngay Yesu. Ibugin na ba yuring ipa ini kapan ya kiya. Riki. Inano na meon. Tumbuan bubuan diri kiya. No. Ay kay pahaya ikapon di kinti na tayo. At siya situwa Alan Miller. Mato ang may sirik ito ko ka atira kang kay negosyo ba ang way ngay Yesu. Ndabogi abo way rana kipat kay silang dedemans. O ya koreana no no deman na tisara betami. The photographer. O to way arana Jonas Bendixson.
Aduaya mamanangan ka dubiya di onaban na yarong to kora kay kata ubangaya Yesu. Wo watiri ki akabania rauni ati onaba. Oy kai sibu mama ta eta ubangaya na sintia suang. Ay amangoki na ti onaba. Are narona pa punia iyo mata eta kuba Kristo ngai an ti onaba yu. Ya benda sana da Yesu ane ana teira ke da yan Kristo ni keve. Ma puraba sini keve. Ana teira ke ndarau. Ma haki pai na royo go. Bon omata tabewa. Ane ana teira ke puraba sini keve. Da yan Kristo ni keve. Ona na kosi kanikina ikababa ki na pai ni kamimi. Ona purupuri ya ke ari ne yakin kana kona ya. Ako na andangan ako to kora ke kapun nang matuwa na teka deso. Paya pun nang kora kakain te kakayari ako yari. Pangairo ya ipun meta yang kia nuri apun nang nuko. Sinaki mama na nan. Sinaki mama na nan. Ana teka Yesu iswangira. Na may siyama te nang anakin ano yan tuwakin na ruwaya kakinayo. Kaira kilon siyama te asita man. Ya pun dikianan de bong ayo ya pun dikira bini matara. Sa pun nako mangaya. Million po ki mapirim pepan ko ngora yon tuwa kin naro ya kamimi ndi onna ba kaira kiro yo mata ay ka kamimi kanikina ke te kini Yesu apun di mataran de bong ayo tira po kina pa ka nga Yesu panano ko Kristo ni ke ma promise ni ke deta yai onda karawan ka dete na ko imita ngora kakawong roy ngoya ko ngora yon Facebook Goya kungura yon YouTube, goya kungura andiririo kakawungoroy. Kakawungoroy, ang kami na igayin. Detins, amita yayo arang kakawak. Pakamnana tete kayo. Awayo tete kayo. Iyaki konan karawagi katotongan debay. Ayaki wow. Ikonan si katotongan ginapatan debay. Apon wow. Kanaro na papuniyay de Kristo. Ano na? Inarawada ka dotongan de Kristo. Papugi na papuniyay de Kristo. Nagwawa, amen. Ano na pa yakam na tarayakain. Taan nungurahin na nung datay kayo. Yaki ko naan karawag de photocopy. Yon tapay. Apon na kaya. Si ko naan karawag de photocopy. Yon tapay. Apon niyay. Nalungan natin yakin na kibakangay. Yay de Kristo nagwawa. Yay Kristo ni kayo. Kanano baka yay de prophets nagwawa. Yay prophets ni kayo. Sinakaraw de demo on the day kay. Yabubusi na kon desa man na ko may mo desa man man ti karisa. Ke man diri yabubusi. Ayak mamay ang anay ti. Dapat yan ari hindi kan tayo kay. Desa man in the preschool, yay. Yay yerong kay. Nako. Nabubusi na ko yakan di karasa. Yakam men sen ko ra temuyo ko yu. Wabu ita tara akam nakatawro yakam nanikiri ay kay detay na pa yu ay detay. Tayo wabu ita tara the note at wabu ita tara. Ano yan wabu ita tara? Nakabuwak mentero. Ay ano ko may. Karawa tararo ayo. Nakauring ngarik. Ya kangay. Iyaki ko naan karawagi katutungan depay. Apon na kaya. Messi ko naan karawagi katutungan depay. Apon niyay. Nakawin ako teman na. Desa mata kung tayo kayo. O kanaro pwede kayo rum. Takamaningan na ano ko. Ampay tuwa po yung taray. Ako naan tayo teman na. Ninukuriya man ako main. Ikay ban na kaya kaya yanagin mga menayan menagi chuchungagin uwinak menang mga hindi kayo nasisiragin na nang bibit siragin base o po do yon tapay yes ang tagin nang kay wagi ko naan karawa katutungan tapay apan na kaya ayaki ko wa asagi terapat ko naan si karawa katutungan tapay apon niyay nayaro na sa tayo ba Yesu po niyay nano na nayay katutungan ni Yesu aya antayanan ko riya ko naan ako mahintay kay Aray ruwa, ang kami at anong oran, taan matakon tayo kayo. Yabubusi yagi pun kain ko rubo ka maakim mo. Tangiri at ko kay kapon iruwa, ay kaarawan tayo kayo. Sakit sirakin, hindi po kayo, sinakatigo kayo, sinang kapaindang ko kayo. Ampay tuwa po yung tarayo, parang pipit siragay.
Yayanin ko riyan. Aya, ay na para damana yo. Aya, dit. May basa kami mo. Aya. Oyo de silag. Kukunan na nga na eh. Kukunan ka raw katutun. Tuwa po'y matuwa ng dara. Aw? Ubaya. Era kayo nung dumaan pa yan. Kung akikunan ka raw katutungan tuwa po'y matuwa ng dara. Paakya tuwa po'y matuwa ng dara. Amen. Kung akikunan ka raw katutungan tuwa po'y dara. Papagin na pa, yay tuwa po'y dara. O yaro na pa. Te Kristo po niyay. Ano na ka na iyay. Papunta pa ito na ko wa te Kristo. E na iyay Kristo ni Kiwi. Ay katayan katuto. Ay kana ko sa amen. O anda pa ikan katayan katirian tayo di kayo. Kanikinain na nung tawakin tau teka. Sanoran, rita na ko kanuan tayan kanikina. Yesu, yung mga rita na ko ng baroro. Yon, tekinan kanikina. Ay kana ko ng tawakin tau teka. Sari na no. Ito kumatay ito makuruan wabi mawa. Taki buona uwa. Ane kam nongo tekan buwa ka. Matanuan buwa ka. Kam nagtaratarain kami. Kam nakimaw. Paniya na pondo ko baykay. Ma eswa endo ko tutuki. Amen. Kunuri ato korak ngayon. Yan ba siya? Iyaruro na pa ni Mako. Buwa ka rin buo Iran. Pari ito tayo nagdiniukliya. O diniukliya. Eryon tiya tumdik. Tapayin buwa kaya pinang makarili. O kanana pa niya na batia pa abuburan naron Russia naron Amerika naron de Iran. Anday di China. Kanaro na ba akan ako at pa buwa kayo. Yes, aro na. Siya mauna na ko na. Anang makarili pa buwa kayo. Kung nanya ka mauna na ko na paglibas. Siraw at makaro kaya kan ako medya kakinan. Kamnong o tanuwa na buwa ka. Matiya ka na buwa ka. Sinango tayo yan buwak. O si pon nungungo na ba? Nungungo na ba? Dabuwa ka ni katawapong. Apon waki na ba? Apon waki na ba? Tiyo na may nukuke hiyerik. Dabuwa ka ito na ko tiyo na tayo. Yesu ya kaman na tayo. Ano yan na ako buwak? Nakamnaki na ako pa. Eswayro ko datuki. Eswayro ko datuki. Ay kay tayo yan ka ni kinapon tayo ni Yesu. Apon do ko'y matar. Ngayon tayo Yesu. Eswayro kita kasi. Eswayro kita misinikan. Madabawra, madabom. Matiatom, matiniukiliya. Asway. Yesu yara kaya tayo na anaro ko tayo ng buwak, matanuan ng buwak. Nakam nakimaw. Panayana pondo ko bekay, masway ndo ko tutuki. Yara na kita sensuri asin mena yayayo. Wawatang ha, wabi mo ano wangay. Nikaro ko wawatang ha, tabubuwa. Ani kanuan te sensuri ayo, tabubuwan nili kaya. Yara na kita bubuwan nili kaya asin mena ayo, te sensuri ayo, but te sensuri ng buwak. Tipo buwa wani bui de million di amata yesa ni mati nde buwa si nga ya wara ya ke wara ta mai sai ata ko tanda ba ko sensu ba an ayo te tai roi ni buwa ita ko Yesu ba ni ana tira ke te boda na mata to wana ne kana ko te boda na mata to wana o wen te wen te man ne kana ko wen te wen te man e ko wana ke bende bungai itira ke Amerika, ina kunuri ay Iran, e mga tira ke Lebanon, mga nakunuri ay Iderera, mga Iderera, ni kangay, nuri ay kito ay Yerik. Ay, apuan, apun puwasin. Puwasin. Yesu, itaten prophets by mind tetuk, imain nokina, o na iyay tipupuwa ka, e kora-kora. E na tona ti on naban kabuta. Raw, iswahilo ko kanoton. Ngay, esanura may pipin naman. Meswahilo ko ikay, mga natayari-aro ko di kay, Sariay na tayangan. Ya po ni kano kina. Ya kano kini Yesu. Yay tebubuwa na buwi manamaw may sintebuwa ka. Siling iyong amatay kabas. Tebubuwa na buwi de milyon diyo amatay amatin. Tebuwa kan singay. Ngay, sara kung takawawi matawa ng sensure. O sa tarata kawawi yung sensure. Bata ka pa niya ng may sistema dayay. Tatayan ako. Ina kung tebubuwa na buwi de milyon diyo amatay amatin. Ita ko na teka Yesu, iyo na tamakoro tabi mga nuwa, tagi butin bibi matanu. Iyatong ipay kayo na ko'y mi, pakam nakarikiya tiraw mayro. Ami pa'y yon tiapa tiraw awata. Makam nakapipiti na numi, yasan ka teya na kay tiapa. Raw, sinagi mo! Ayara pa'y tiraw awatan diyon na ba yun, masinagi tabi iya iba yasan ka teya na kay tiapa Yesu. Nanon, sinapunto ko na kayo doon tayo, amen. Amen.
kuna tay tonakin terawawatan te tay tuana. Pabukin tera ipun tekin na Yesu. Pun narapay terawawatan te onna bayo. Sinaki te bayay sinaki konagi. Babukin na pa yayara sa kameo, yayara Yesu. Akora, mak. Kunori amay stayan bororoy ikakaroki bukin. Karikian teroy te onna bayo. Bororoy bukin teroy. Makit himan tayan bororoy kay. Hakit himan. Pena kanga ya kaman tekin na ba te para. Singa ke siyang oya pena yay teraw materoy. Na punta kira teroy punta para tekin. Eta ko Pauro. Temuan ni tataro ni kita makoro ni meu atiki bona tenu. Ngana kanga irau tia pa meu. Oni na ko ri temate aya ke ta kiro ona. Na yeron temara ke nare ringana no pa isu ati ai ni abi koko. Ona punta ki kona anda mi meu ya. Do. Singa ni yang oye pena ke teroy. Ngare sto ba ana ta bendi kira ke ndori ti onna ba yu. Anang punta ke teroy ba ye ka wo ta teroy. E aki kona ande ke teroy ba punta ku te pai para. Punta ko te pai para. Takatuo tu ibukin kani-kani kian teroy ayu. The Treaty of Versailles. Ane te mon pororoin ti onna ba yon kani kian teraw. The Treaty of Versailles. Ali sa nagin wabi me wan soon. Tengaro bote bi merwayo. Aya kay dira manon katian, demon puta kin diwan namba the League of Nations. The League of Nations. E punna ki man minde kin oyay. Oyay puta wana bat buka ta kamen ka ma kun diwan namba ta ka wuwan buka diwan namba the Second World War. Yang atera wari katia ki man the Treaty of Versailles. Yak. Dek. Ba punta ko te bai para ane ta ko bana ko teroy manero ko te mate yan tero ya kya tai imin te buka ta ko wana re ko na pamanangin ay kiriba sika itarawa oh ya katiak mga mon katiak ikaw at buo ta kinubo ta na mate bo at the UN the United Nations tangaro buha wi manemau ipere na ba ko ran the UN kan kata yan ka to te buka mapon de sina ko na ba te buka ni kara ko te tai ay ni ka para iguro Pabukin tera raw. E punta ko to pai para. Aka ko penaro ko teraw. Penaro ko na patimete. Ay akatay. Enaro ko teroy. Enaro ko na patimete ay akatay. E bonang ni kamimi may bondang ni ko okay? Kani kinayan do ko ni Yesu. Paapon ndang ni kakuro wa kiroy nano yan tepong nay. Te pai para bondang ni kamimi. Sita po may bonte ka na ba. Enari ki hayo Eric. Kono orang kai tepai arikin tiwan na bayo e apun kona nur beke ai ponirona American ke emon karawa ki tepai ari bukan ko ya kan sepan ki ano na banduri ana mata paya ari piolaba yawai oi rota ki America oi te akina ki tan ko rongo yaus ta kamia onki yaus ta kamia angwa America ta kamia yaus awaki ana moni yang o America iya na pa ini buak magari ya tiatum bom asway kamanana. Ngeke ya top the isolation America. Ina pun su kuiro na nakira te buka pala pun puto buka rin ay kita. Mangki kwagi piola pa yun saban. Ya tira ke America. Ito buka. Ya kapakana pa temon na tong bom Hiroshima Nagasaki yon saban. Ane temon pa inu buka ko. Mangkai yero ko yumina. Aki pa ite pa yawori. Pa yai kakamimi to tiota. Delaisa, matana ako han panin sisi on sibuya to korakin ta ya. Ya pipeteri kin kai uruakan ti on na pan de bongain pa ini buaka ika ari kin kai de bongai. Arang ini kora-kora ri kin ako narin tanga ruwa buwa wi manau. Ori muina ri. Ti on na pa ya pon kona nuru an ta ya. Eta kona ta ka to kasi sin den probisi ayo. To makona te bi mata wana te ki bona te bi manu. Awa unu botan na mata. Ayro ko unim. Maya pong mati ay ketak de ka ye. Mateta ye na nga nag yam turo. Age probis Maki Isaac ibuna yamaguri. Makana makaram. Akana mangori makana akakanatu. O titay ariana siringa kiya yakana aurua on tip. Ro ite yakin na kaito para bayay to kora kaya nang pun kuna nurua on tip. Pun tiamata enang kuna kay nurua on tip ipunirona. Maya na tatayari ko ya Yesu nang atakanwanga. Ay na ko na patitay yari ire kilo ndo bodan namata. To ko na pa ini kuna nurua tiwan na bayo. Yak yakora. Suring ita yan kakatay, kakaraw kaya sa nagaraw na bata kakatay, i-Christmas. Ay kay katakin pa inupuak. Hirang ni kakamahakot yung napan datay ay. Yari,
Sinagi kami ako naman sinarisan ako. Kanikinain na nun takariki pa. Mga tiyata na ba Yesu unti akin ipayay ka nariki. Kuni nariki na bayay kariki nariki na takariki pa. As menayay. Ya kaman tiyakin na ba na yay yuyuakin takariki pa yay nariki na. Tirongo. Ito ko na tayo kay Yesu. O ano yan na ko rongo na mayay tiyapan to wana. On tiyapan to wana. Ito Yesu pa na ko tamayay. Kuno tamayay, kiri kano na. Sinurang kay tamayay, yari kina pa bilibin. Tita po sa kawariyan na bagay sinakong guantuan ako bilibin. Mara korak. O sinakong tita po Mindanao, the South, dar may mayak. Makoron, bilibin dar may mayak. O iya tita po anang kaya yuriyakin tita yay. Tamayay. Ikorak-korak takahanga, erikin kain tita po an. Punturi bigibig. O an tita po an. Yesu, ya kamantiyakin na tamayay penaro. Tamayay penaro. Kanuan na patakari ba yayo? Turong yung patakata ko antiya, yagat siya maraki. An punuri ate, ikati. Imatamin da tayo. Atin, nakaginda pa tayo. Amaw nors, agya marakero, yagit ang tauroy ka na iya, nga na parents. Kito ayapon nakita ko na baka na iya. Ang iya tawara kaya yay ka mamarakin, tisuram ni mange. Akakarakin na kay mo. Kaya po, emew na bang kay DSB mo yes. Akakarakin na ba, yay tawara kay kapon na kung namamarakin. Danahan suram. Payak ya karena kuak. O ngayon ako nagkarikay, marikay may. Kunori ya, kaya ni Kilibes, ang kaya kong ora. May siram na isiyam mo na. Kuno ka na sa pamana. Karena ko tayo saan, yam mo na, ito ka na ba, kaminaan na, kapuro ato kuwan. Kunora rin mo na, e kunan ka marakay, iraman tiyo mata. E apiakin te po nga, hindi tayo rikay. Amay sa day, ay ka, amasun te tayo rikay, o akya kanuan pino tayo, apiak. O ngayon ay Kilibes ka, isipiakat eh. Yak ko rake. Ayo na ribos to bota kinabutan naman. Tinipuy mo ano apan ti on napa etare ti amaraki. Tuwa na ta kono makoro. Aya kita ko kanan ta pongay. Ayo to pa ya panang kanano kawa kiro. No ya ki parents ti amaraki ti on napa. Ye kapak. Ye kanuay. Ye kanu kanuay. Ye kanu kanipyak. Ta pongay. Kuno na botan namat, iri arakan na marikirakin na botan namat. Wawa tanga wawi mawawa, ay wanu at billion may siya kain tiyan namat. No, wawa tanga wawi mawawa, saro kong kay, awa tari ki mina. Yata pinwara kiri ki may sinta botan namat. Kaya kando ko kong kay, luway wat billion. Ano luway wat billion? Yapan ng siraw. Ano ka na pa yung siraw wari ki tiyan namat? Yata rin ki tiyan maraka, ya wari rin kiri. Kam tigaraway kain kiri pas, bani tigaraway pa, so mentere terais. Nakanaro pa etari terais pataya matitatapuari. At sinang inakya. Pari yang kakain gripes ay ko amara ke man. Timay akapi ka nakin timay tinero ang kaya po. Akapi ka nakin te popay tirada pa yan kay te popay. Ay ko hataran te popay. Ari na ko detaya na tari. O sinang aki ko na kakai ka na. Ipon tayakin na te popay. Saksiyan madag na ba Yesu? Enaro ko na ba ti orak? O enaro ko mayay na ba ikakura-kura? Orong na orak kay kakamama de rukat wapi matuwan at wapi matuwan. Asan na ko orak kay kakamama de ikay? Wala na. Kamuri nga the COVID yan ako ay. Ay sabat mo one time dong ni Kilibes. Kira ko the COVID. Iya kay na kita mamanang. Sisuay man nora ka kay na kita manang. Hindi tayo ko na nga gidira bun debong kabubusin debong. Wakati yakin na panako kira mouse. The COVID. Ito yakin na Yesu, panaro ko orak kay kakamamat. Ang kaya mga punubusin na ba, di orak kaya rin ni mais. O yaki ko na anto, kimana na warurong di orak kaya kamamat din. Pare ito ko ito para. At ako ba man ng waroy, manaro ko timat kaya hakataya. Ito ko the Ebola virus, ito ko the Zika virus, ito ko the tuberculosis, ito ko the Wales Nile virus, the mad cow disease, the malaria, the SARS, the bird flu, the AIDS, the superbugs, the monkeypox. Oh, apa ni benar ko? Ito ko to COVID himina. Sinora kora na gero ko ikilibasi. Oh, tipe-tipe ke ote on napa. Si benar ndo ta kinakapani. Si benar ndo ta wo ta nga wawi. Ato tira na mga ro. De dinki kito tira na ki. Ite akin na kipat maye yan na ro ko na ro na maye intiya to wona. Kunori ta na maye yan na ko may kapini mero.
Ikipende po may nano, ay kipende ben wala kini kangayo, ay katiyan na beto no ni kangay. The tsunami. Yuri nga kon the tsunami ano. Ay ang tiyakin nak. Yaro ko titiri boss man ano bis de presidente ang ay makuringan tangan ko bana ay tingan hindi tayari ay mga ko na pati office man ano bis de presidente mga ko na pati update. Ayak kaya ni kini pasi ni kabane. Kam na tara ya pa tara miang bena pirite no ayu me miang. Kang ako arawan kan no tiya kagyahan nagi. Arawan kan no ay na pili me miang. Ko pa na tayo ba ay takanga nang indo ko tino ay dito. Ate na ayo sa karon tino ari sika kalipe pa ay dandak. Hindi na upe pagi. Inga ka naro ba to tino ko to. Siya kina pa tino ko to. Ay tino ate perani. Kakamago ge. Akakawa to ko kagasan ko. Harawatan sirbo. Ngai da suwe mendo ko ro tiya kakin nawan. Maka naro ko. Ikameo pariyapon ka na bani isa kin takot tanda ge. Ane ta pa yari kin tiwan na tayo ro. Sek yang wayo pasina susukun tiwan na tayo. Pa kuno tiwan na tayo ya pun sek tap. Sakiro ya tapo Yesu yasan katoro ko tapo anang kamu yang aroi digi bugira awan de bugina ka Yesu yan nang okin kay ring kami nako pai kay mena yai kona mena na pay ko ya ko ngoran tay kay ay para Yesu ya tay Yesu ya gira kita ka nga na pundi gira ke men kora na kya to kina ayari na ko naray dan rescue us men tapo ayo na kontia pariasan katoro ay bugira amen. Ni kata ko bana kon ni mapu mai sin mai ni kato pia te wana ni kato pong o wabu itanga ni kato didiki te mai ina ko sapan de dai noi gero ko sapan ya Yesu ang kina ba zimina i Tokyo ay Yesu ang kina ba te pai ari ki on sapan ko na makina de trima tururu every 7 minutes ngeyong wari yan kato aswa de min aka to ko ra ke ka kan sapan ni mo ngaro hindi ka geyo yang pun karawian nang nang ngai ina yai te tai na ruru nikato isu what minis pare ka ko wa sa ban ban menan bayan the ring of fire tiai are etapani na re em London em menan pa sa pani ai ka ma ko ra ta po ai ka ma ko man te pa yan kin na ba yu ikipit ta kari ke pai yai te pa yan ri kin ta kari ke pai pa pun te akin na Yesu ina yu kita kari ke pai na yu kita kari ke pai. Yes, ando ko da maya isay na Haiti, Peru, Indonesia, Japan, Afghanistan, Indonesia, Turkey, Syria, Ecuador, arang may stapo ikaro ko ye. Atata ko na ba madang kaya sana bando ko da maya iyero re. Ay maya ko wa ngayan. Oya kun sando ko da maya iyero re. Ata ko na ba tan warong oya sando ko na pa iyero re. Maya isoy ka ko wa. Wana bubuat nga diwa madaya sanima de man da maya. Ni ko taki mate tsunami arerona kono te tsunami o yega kinayo ko pitsinda kya kakay tau bugin daw siya unewenu ita peranin katayan kakaya meom dadayari ko teno ateto daw taka nga ngayo nakora ita guru ka wobi meto kono wobi mono awani ana mena kanikina antai mena makaina maitoy oni naro ko kananu nga yabotan namata yon napa matamani nga ibugin durungani merawa manao Awani ana para nano yo amata ni maku man kanta ni ngai baiki ya kora ikarawa amen do yaki ka kamaku inga minta kayo paya ite potom ngorong ata kapenen ka kawa kay min te ngorong ay mga yartay ka ngai yarang ka kamaku na ngorong to why paya ka kamaku ilan tayan kani kinai kay do napundi ay nangani kami ngorong ay kay ngorong ay kay sakyo ngorong aki ko na kamaku ira pay bukina pa yeki amata sin makinda Yesu amen. Sinakat ko kay Yesu iputon ta karakin may ibuki ngayan na nangoy pahay kay ni kapan tanahan nang ibuwak tepek ay na si kapaya pare toy ikakaswaswa tiyang at kapanen kura-kura na kung naparayo kaya sa bubururuwa kinapan nang ibuwak ay kaamin ay dari kira parang nga yak temaw nga toy nakadukya ni mga buser kakin mga silbuwan yak pare ka nga yo ay depen ako initara na hari ika nga itiyang ay depen ako pare rin na no atara nakapaya ratawa na nasa kinano pa silang Diyos ko na kapaya. Ita ko ano na ko rongo mara kay kakamama ta mamaya intiya to one na punmuan dikin mera ki pai kay neban. Ay sa pamuan ta mera ki ate akin na Yesu kay. Ay sa pam na tao ayo. Mayo ta kapuan po ay ta kapanen kakawa kaya sinariay na tayo. E pun takin na duwar ta matani win the UN. Awayo na tayak
asinariin nunguran tayo kayo. Pun sito ko na tiyak iyota, ilaw ang tabotan naman. O sito ko na burenda kataw-taw. O yakan mauna na ko kinabawan natin. Tira, nanon na ikay. Antonio Guterres. Inanon na ikay, di sa kurubukin tabotan, kinabotan naman. Kananaw pa punong-pura na pa nakataw-taw Amerika. Doon pa ikalamakin na mayroon China, kito Russia, kiyan tayo, Iran. Kananaw pa yakan ako na patapay ng buwak, mga karayuri, eto kikan. Enang panin na ko ini kapan. Ang kipanin ako, yapo. Tipo, pa ay arang kakayaki. Ayari ako, isa na tayo katuwain. Tatayari punong-pura na pa nakataw-taw. Ngunit ang kayo, tukura kataan kayo diri. Akatayan, restrain themselves. Akatayan, totoni, ano yan, tayo na ko. Kananaw pa iya, ito pa iya, Eric. Kaya nga to ay meron na yon to pa ito na maduwan. Akatayan to na no yan. Patay ya. At pa yari ako anak-anak ko may riya ay puntukin na to. Sa punta tayo nga dito yan bari ibure yan na babae dito man. Okay yari anak ko na. Nayron na tayo kin sa korpokin kaputan de UN. Timbate maraw ana matika. Yan ang doko dito ya kangangan the environment tayo. Ayo ta kangangan the environment sa naban nuri ni kapan. Taka ni kinana pa ayo. Kam nakakamadami na ko karawa, tara-tara yon na pa inano. Paano na tayo ni karawa na yun pupuntiyay. O narikin naman yon na pa na yun tukunikay. Ako ka na ame kaya yan na mata na ba na yun. Maki ato kini kami wantiya pa iro. O naki kami unaki auto ko na kaya amen. Aki ato kinta kami wakiro ni Yesu. Inapun waki rarikira. Sinaki ko ba. Patsi yun makinatuwari arapoto. Yari, sari-sari ako nanotakan ni kinakan na iruya tabotan naman. Yay na patakan ni kinakan iruya tabotan naman. Ang ko yung nga, hindi tayo di kayo, tira. Ano rin kilo, sanura na tayo kay Yesu, ano pa, tira, ano nun. Raw, tiyan naman na po ngayon, yan ang hindi kita kita buwaka. Kampirin ka kawawa, kampun ka kawawa. Ay, saki aron ni kiribas na bangwa. Ay, kiribas, tiya pa ka nga ng raw. Kung lang kay kiribas ay saki aron. Naroon na, iyakito kinakakinahantay ka na, kupon ka raw, kunin mo yun, ka ngay. Mam laptop, mam telepon, Apple, ito ti iPad. Ito naman matamdutan, Apple, ano. Ay sakya rin ni Kiribas. Ay sakya rin ni Kiribas, warang ako, mira, kung punin mo na bantangay na nakon. Wakay na nung atiyo. Papagintara, yari kinakita buhaka ka. Darwa mano, sipon ka kuwawan. Ay sakya rin ni Kiribas. Iapitak, dapong ngay. Andaya, ito, punta pa pala. Ay tako Yesu. O yaron na pong Noa, rukon na sintiyo amata. Paron noon diya pa, nipong aking main tayo ka. Kaya mamarakin, mani mumoy, mani yen, man nangangan akong tayen, karawat pong ari, iriniyay Noa, inanon tiyake. Awag at ati kang iswain ko. Nuosiyan ako amata, ni kapanay. O yaron na rukon na sintiyo amata. Yesu, yakaputa way kay tabayari, na napong Noa, rukon na sintiyo amata. Rukon ni Yesu. Panta po ngayon, punta na kitiyayin. Yak kakatiyin ni kangay, kumakakitiman na, kumakayin matiman, kumakakitiman, yay. Tiyo matay, yang nga na ba na sa sila kiyo, kakawata pa yastekin na. Patuway ito, yay na ba maraki na. Raw, tiyo nga pa yung sabihin ni maraki. Yay, maraki na ikakawa. Wapagin tara, pahipugin na payakin makuriya na suwat yaso. Papugin na payakin na suwat yaso. Ay, karawag, tiburin na kiyakakan tiyo na tayo. Iyak kiyakakakaroon mo. Pun sito po ro'y matipong ari mind in nuwan ti aki. O mata amumoy ayin akato ginano yan kukuray man gamare man tamare. Ni karo ko erin na ko nuwan anon ti aki o ngaya agi tayan giero ko takaraw nupak. O penen met si wanimen ay kakamewak. Raw sa sanwagin ka para inanon ti tayaman ay si wabong ligirabong. Iyagi tayo pa inaman na ika atangiri pa na rin ti aki. Hindi tayo eh. Ako kaanta nga na mais na tauro hindi tiyake. Nga tauro meo na imay ni Yesu, manukin ni Yesu. Sinang nga kaya ba, sinang diyo, mamaraki na mamumuhi na. Timeo no kukuri, sinang katugyan nga ba. Pare ba kaya kay duki. Ayo po naroon na nuwan meo na ba ngayon kaya. Diyo amat nga yung buwak. Ngayon ka na inang kundi tapon mo, ka na ba tapon mo ko agyok. Auta po na ba yung panday pa ni kangay. Nakuambo, nakuatiyo Eric. Andi ta pori menayay, angay ti sa karera kento kuaya. Andi ta yari pun sa pamumuka na ba, unaw, wow, yapon ko na ba tamaru mataraki. Pero ko tinanong ki, at tatakaru mo na ki. Pangay kakao nga, ano ti pari karera ki. Daw,
Igarawan darada tayari ka. Ay pun baka ka ngayon. Nono yapon ng kuntak eh. Rawat tayari pa akin tayari eh. Mayak ya tayo. Mga itong ko enjoy. Ikukuri eh. Ay pun nga kinanam ang ko ya. Tong ko tau-tau kinam tiya kagyan. Kay ko na ni pita kinam nga yang atiya ki araw. Ko na ni pita ki. Babukin na pa. Maka Yesu. Amen. Maka Yesu. Ko na ni pita meom. Uruwakin daw siya. Ay pun tapay nagyakakanda po ngayon. Tiraure. Ay pun nagyakakanda. Akay na no tanando yan, mga titina pan tapo, ibugin tabura uri, o tira anak pan. Ibugin na pa, kura-kura tabuaka ka. Ibugin na pa, ihaki ka rin ihaki na suwat yaso. Ibugin na pa, sinanukwa ka na suwat yaso, hataw pa penetay na, wanda ka nga Eric, hindi ako na pan tapo ngayon. Iurua tosu, urua kan deso. Iurua tosu, tiyak yung iapan na natayakat yaso. Ihaki tapia kinakitosu tapo ngayon. Yesu, puno nga ihaka uring irakaway dahil kakakawak. Kanaskan mewa kina dagukuri. Sinangan na ko ni Yesu mewa randa pong eh. Te mewa njo na ba yo erikira ke tiyo awa matakakiru matebure. Te buaka ka ibun si terona. Maron aron na pong inuwan da tayari. Iya buaka ka te ba imatan Yesu. O abu da na ban de siri. O etara ya ka no na ba Yesu anoria abuaka ka. Papa ni amatan ka buaka ka yeruya. Iyon na ba. Siya na banda po ngayon, yan ang mais to review siya. Tukura kay kapirin ako may yapaya, ni kakaya taniyan tiya pero ituwan. Tatay yarero ko tubo kaya yapaya, wapanin pirin ako naman, umapay, may nasiya, masibui. Pipi, kinikain, nakun, ilaw po tangat, kilomita, nakun tiya para idarikiya. Ikaw na ko natin mo yung abuakan na po ngayon. May nato sa kapaya, ikay naroon na siya kito kita sa kapaya. May sinanok, ikaw na ko rapan ng kain na. Ikaw na ko rapan na. Ako rubukin tayo yan kanina. Ako ro bukinda yan kanina sa sanuria to Kristo ni ke asando. Te buka matanuan buka asando. Tangiran teroy makia teroy kadire ken teroy punna ke yesana pandok. Rongo asando. Ora ke kaka mamat asando. Maya intiaba asando. Tiya kisya ke mat buka ke rita boto namat yesana pandok. Ya pun wagin ako na bangkay. Ndi on na ba yo uruwa kan na suat yeso. Uruwa kin muyenga ke teraure. Ay pun don tiya pantapong ayo. Tiyo awa ko no tiya. Ay po nga yes, mew mga yan po ngayon. Teka nga nga taman ay po nga yan na pantatay. Apenan ko awan ka panabay. May yayri kita kani kinatuwan. Ay punta kay siraroin kani kinatayakin na tapay para. Yakitayakin na mapunta pay para na tayakin na. Ay po nga matunga na matiyakin na nukukurak. Pasi po ni mew nga inanon ka panan pong indiyon na ba? Awayo ay punta kay siraroy. Ni kani kina. Tuwang kero yan ako indiyon na ba? Tos lang wala ba siya kita kanina uang kero na konjon na punta pa para takin. Sanorian mata yo tamakoro ano wopi mawo taki pa na taki mawo. Awani na tatakin na ke uang kero no wen ties wa yo na ba ni bane. Patapay ni ko siya sinako ya putan na mata ni kapanaya. Ang kan enaroko na bayay de dogi. No, iputa yo na bayay do uang kero. Ko to dogi. Antay ya takin Yesu unda pa para. Ayo ta kabanya. Oh yo bukin asna ko may dakaruwa na ba kain dakaruwa ito wang kiri ayo. Pas sinakatawro yo amat sinakatawro yo seksi kain ko rubu kain panday ba kain dampo kain ni hari pana tawro ay may ni Yesu kanaro. Payaro ko tayan kan kinay kay ayaro ri ate pero pa enangiro ko the king. Oy nura tiene retemen na payaki pa kipain hukan karawa ay nuna tuwang kiri ay yakitutok. Penatayakin na ko yaki me kayon tiap. Ona ko ya podan namatan ka panay mabarongam matayan tete manatan namata. Ro ayo tulungon akam nakasiyong anong amatan ka panay yon nabayo. Ayo to korobu for Christ. Korobu ibugin Kristo as was ana ko imihinda tayo kiyay. Ora na mga wagin nakas kiribas for Christ. Kiribas ibugin Kristo. Ni ka panay kiribas inang mga karapot wagin na ba tulungon ayo. Dibi ere patawan na ba TPUM for Christ. Ipapanukin kay karawag PNC for Christ. E kaniya abu buat ang ati o amata papasito wak. Aray na no. Nira to kuwa ni katawrawa mew na imay ni Yesu. Irawa ko kin narapotan namat ni Kilibas. Mga ira kain Kilibas, inga kay wariri kay rapotan namat, masinang kakawag imatan ti Yesu. Pati Yesu ay tangiri na po pasinatawrawa imay niyo kina amen. Kuno tayo yamay ti Yesu. Yamay tuwang kero ayo nakuntiyon na. Ang ay nasa takin na yay. O yay kata, paya ka panatay diyo mata taratakan, parang tatakaro ay atira. Eh?
No, yaki ko na ni perangaki. Patera te ka wana ngona te akin. May irang kukuray ba ibukin na ba itaway idatakal waya na kauring Yesu wa kakawag pakuangan tawroy imaino kina amen. Ayra para. Ayo tulungon ka tawroy taruwa mano. Yang main kay tiyon na. Yang main tiya suwa ngon tiyon na ban ka ban. Taperan maunga iya po. Tiyongoran lungon tiya suwa. Lungon Yesu. Lungon ta katawroy ba yakandok. Yaro ko to wanggelio yon maunga. Amay siya mata yata ngiria pana tawroy maino kini Yesu. Ikani abu botanga ay papanugin. To ilaman na ikana anak kaya kana patirong nung ayo iyon ko robo gay naratay nung haki kay. Ayo to pa yakakawak. Ko ako na ni makasuko ng ndabong tuwan. Yakakawak nga yaro ko. Ete kina kituwa na ara radio parang ay ara radio kay ito na ano ko tuwan na AWR Adventist World Radio ito na ko Europe Africa Asia ni kapaniari. O iya yan kana ko manado ko nangan AWR. Kana ko mana na kontiyon nasag. Tapera ni mawon ditabuan ng laro. Tuwa na tapero ngayong ngura. O kaya kina kina ba tapero ngayo bunia itiero kamando ko yaki apun kaya na tiero ng kilisan na. Onki ang ngura ang radio arena na ko man AWR. O yari kina nung tuwa di chief. O ino rin sa may yay tipa ya kakawag na nung tuwa. O yan mga bosi yan ako may pakam na ngura tipa yay pa sinongura pa sinakaway na nung ba. Tira amira kay bangay sa may yakawawa tinong way. Haka kinara hope na bang hope radio ay. Taka para na ano. O nga iyan na ko na bang. Araw ko na mata. O abuta kinara ay sito po kaya kuwawas na may abon kuwawas tipa ya tiya kinake. Kanano na ba kam kakuwawa? O sinang peninday na kinakontero ayo. Ari ay tira po tiya kinake address. Inanon radio. Atawa na ba address ay akari kana pa kawayan nkona nkana kwayero ngono ngona konta tabuari. Sa tangira de mesina repenero ko ikay ni papesito. Iya kia tagi de tabuari. Iya mana ngate manna de mesina de pasta. Iya na ngone kaya de tabuari ong gena ko iya puni iya pun men hingu kan mewan de tabuari ro. Hirang nerwan tena kono kono. Iya na ko iya tauroi the tribe the perong wa pun panin. The kawa pun panin. The chief o na bota no matan ka. Apun penen papesito ko na betuwa na detay. Ay kina bata kawari. Ay nakaw na pati kari sa Ingrisan guys po. Daw ilang kakawag bu simayan terong rongon kaurin. Ikakawag iti tekan tangina mayroon tuwa. Patekay kay sakipo gina. Sakirapay ti kari sa tuwan. Pasakirapay ti tekan ni kamewayo. Anak pa Yesu. O siya nga kamewayo. Panapanin na kiroran ka pa. May kay namin. Tuwan na ba daw suwa at na Muslim. Amamata ko naman the TV Hope Channel International. Amamata ko oasan dahil na kinakunti kari sa Ingrisan guys pong na ba. Daw suwa yo. Mayroon ka na Muslim. Tiyan wari may nuko. Raw, ikora-kora makakantuwang kaya. Timan na ba dubure, iyon Siberia. Tuwaya mamata ko na ba, manda karabus, manda na tapo. Mamata ko na ba, ko ang orare na anak ko. O ira-ira kina ba, manda ko ang oraan, inanon da karabus. Dubure, ayuat, dubure ni kakayaki, may Siberia. Raw, kuno na tuwang kaya yak dotoki, yari nuka ni kawa, mamarawa, ikabubura. Mapagin na, iyakando ko Yesu. Iyarang ni kakawag ito ng ayo, berang hindi indo ko rin ito boto naman tani kapan. Ngayon ay kasimata ko asyonguran tayo kayo. Kung yami usun kapan na simi masibumi bayakando ki Yesu ari arawya. Sinaki kasukat tayo tuwa na sa mga kasukan ng tayo yaman. E kakawag yung kay siya nga nakita tayo ayo sinangan ano ran ako ni Yesuan. Sinakatauro ay meura na ko yun na pa yung nastauro ay main dokin ang tabong ari. Irawotin milyon John na pangay o matay ka. Apen ni kariyer ya Yesu unda tayo. Yakan nok Yesu. Yesu embakuri ka kay ka may sin John na pantapong ngay. Irabu po tanga ikara irakin tapong nga kurak ni kaya tukuwa wayo on tauroy may no kini Yesu. Kanaro na ba? Kukan ka tauro na meong may ni Yesu. Wan ko sa nuri kan ginaya ba apon dik. O kanaro ba ko way min nuram de tayo kayo. Kunan ka tiya pa yung mandata pa na kong oray. Ngoyan ako kong oran dili o ka tiya pa yung mandata pa ni komena yay. Kaya ka tirong orong wayo. Yesu ikaw wayak ko kanok. Ikaw wawa babon ko rubugin gani kinagi ko teyakin. Panang ko si mainokim. Kanan ako pang kita men na kukanta uroy mainokin ni Yesu. Kosan pa yung mandata iligay. Ano yan naman ang arakoraki? Na ko yung means pas pa yarabi panday iligay. Kaya kayo sisira kaya iyabubusin kami.
kaya kay mananumiro no ko wa Isaac. Kana ba wag daw roy ni kaya ka, tay kaya ka. Mga nakotoroy kaya ka. Tamo sa sira kaya ka ngay. Ikakuwa ay haro ko kanikinagi teke ni Yesu panakos imay no kina. Chikan ni Yesu kana no ba ko. Teka wowa. Ikakuwa ay anatira ki Kristo ni kewe ma prophecy ni kewe. Ni mama na yama ton kay di ano ko man na teka ti Yesu. Kaya kanyo chik kana no ba ko ko. Teka tenua ikakuwa bunda ki kona ande ke tera unjo na ba yo ba punta ko to ba para ana ko wan me mo ram dai ge yo man ana teka te so chikina pan kaya kana ba kesa takawa ika wa taka banian kan kinai mai no kini Yesu punta te kinan tu wan kirio ni ka buta te on na ba kana ko wan o chikina ba yes na ko nan o taka bania ika wa ayo au te nanga meu no ko ni Yesu o ni ra no na teka o ye tangirian katoro a meu i mai no kina akan nesesiraki akam konan kaya kay nanon tayo kayo au kantan nga badeswa inakakapaya yung kami nanon namiri ni nanon tayo kayo nakon na ganti nga pong iaro ko the king ang nakapay Ayo, pesin dapat terong rokok tadi kayo. Sarong kada jauh hari. Sa senang nangar kebanan tadi tadi kayo. Sa musi hari kan. Yang kau sabu tadi kayo ba? Nangar kebanan tadi.
are praying, things will change. Situations turn around as we pray heaven down. God still answers if there's only two or three. He doesn't take a crowd of people all around for God to hear the voice of you and me. Our fervent prayers are heard according to His word. Mighty things of that when we agree. When two or three are gathered in His name, when two or three are praying, things will change. Situations turn around as we pray heaven down. God still answers if there's only two or three. So let your voice raise to the throne. His riches and be made known. There are miracles in store when we believe and intercede. When two or three are gathered in His name, when two or three are praying, things will change. Things will change. Situations turn around as we pray heaven down. God still answers if there's only two or three. Situations turn around as we pray heaven down. God still answers if there's only two or three. God still answers if there's only two or three. God still answers if there's only two or three. Unauri nga tabong nga tatabas in dabuya. Ayo. Ono pong ang pong inamaguri men kasama guri. Matakay si pong. Ala tapos iyo ay so. Kante jawa yo ada sinangkai na aram problema yo. Ay mana sinangkai na mo. Di takatanwa ta me tirana ari me sehat. Kana ko yo ka. Ayo ano yung Yesu na ko yung minday kayo. Yung tingin kami ni kapan. Nakarawan na susunod tirana ari sehat kay gorobun de manapa. De teriatada dara de soka. Ay bukin tirana are te training na ba yon te tukukan te tirana marake. Ay ka ako na ni kaperan sinakon tapatam te
Ayo, detaya yo. Sabu busia pasta tapu kana. Ya tira ke ndan aring kai ni re nanon tairi kayo. Kamda senda. MC Detail ke Maruan tairi ke ite aswa Derong wara kwasan ng anira Kawakin te aswa Atakin Onuran tuwe ay ite mau si pera ni kanta ni ngaya detaya na ro Makora pa tuwe ante kauringin detayay Makawasa na ko ira teatu kawakin Ari sinatauroy Onura si pera ni tuwe ante detayay Pasangan ko nandiki Pakain tiriera ken detayari Rani ra tuwe non tirong on detayay Akabayan ako ni Maura ni Kapanim. Paano tima to? Ay na Roshira ni Kapanim. Inanon nam kanta ni nga tiyatu ara kwasat ng kanira. Para pa tuwe ako ay tao. Kay kwasat na ngay, tinurong mo niya kakawag. Tinurong kakawag ibukiran ni Kapanim. Ako ni Maura. Sikani ko ay kay sa kindoy rira. Mas na ko yung darana si May Yesu. Ngayaraw Ahora sa kamao. Amen.